I wonder who's calling me. Oh my gosh. She's really calling me? Do you know that this person haven't called me in a long time? I wonder what seems to be the problem. Let's check. Hello, Iha. Napatawag ka? Is there anything I can do for you? Hello? Baka naman pwede mo silang sabihan na wag na silang magpatotsyada tungkol sa akin. Kasi durog na ako. Lahat na lang sinasabi nila, tumpak. Lahat ng mga sinasabi nilang negative, totoo. Alam niyo ba, tagal-tagal na akong tinatawagan ito. Bigla akong tinawagan. Sabi na nga po, gusto niya lang akong gamitin. Iha, okay, ganito ha. Let me see what I can do. Hindi ko naman sinasadyang i-copyright strike siya eh. Hindi niya kasi ako pinahiram ng ATM, pambili ng saging. Kaya nagalit tuloy ako. Ginawa ko yun sa sobrang inggit. Ngayon, puros viral ang shorts niya. Kaya kailangan kong humabol. With this way, subukan ko silang kausapin. But why don't you try to communicate to them? Siguro, parang if they feel that you did them wrong, why don't you just apologize, diba? Anyway, sabi mo nga, kinopyright mo siya. Tapos, for sure, yung grupong yun, hindi naman magagalit ng ganun. Yun, kung siningning lang ang niyari mo, malamang may iba ka pang ginawa doon sa iba. Kaya, ganun na lang sila ka-dedicated to piss you off. So, why don't you start by behaving? And do not misbehave, diba? Sige, I'll try my best, ha? For now, kalma lang. Inom-inom din ang gamot, ha? O, sige.